Hi guys, good morning. Palabas na kami dito sa aming quarantine area. But sad to say is papaalam ko sa inyo na hindi pa pala tapos ang aming quarantine. So, ang mangyayari ngayon is nilipat lang kami ng facilities. Hindi ko alam kung lahat kami is dadalhin doon o yung iba is sa iba yung punta. Wala kaming idea kung bakit ganun yung nangyayari na mayroon kaming another 7 days. May another 7 days pa kami na quarantine. Kaso, sa ibang place naman. Ito, nakagayak ako. Alamasal muna tayo guys bago tayo umalis. Makagawa ng gising. 6 o'clock gising na ako para mag-ayos ng mga gamit ko. Actually, nakaayos na naman ako ng mga gamit. Pero, meron kasi kailangan linisin dito tsaka ayusin bago umalis. So, ngayon guys, mag-almusal muna tayo bago tayo umalis. Kaya may update ko kayo kung ano namang mayayari o kung saan kami pupunta. Okay guys, nakaligpit na ako ng gamit. Ready na ako sa aming pag-alis dito sa lugar na to. Ayan guys, ito nga pala, ayan yung cover ng kama ko, tsaka ng unan, tsaka itong kumot ko. Ayan, binalot ko na siya kasi tingin ko, binigyan kami ng plastic na malaki. Pakit ng tingin ko, gano'n ang kailangan gawin. Ayan. Kailangan namin linisin dito sa kwarto. Ayan guys, kung nakikita nyo. Ayan sa labas. Ayan guys, so maulan. Maulan po sa aming labas ngayon. Maulan. Ayan, ayan. Bye! Guys, sila, ready na sila. Ano pa yung iba? Ayan. Naayos ko na guys. Ayan. Kailangan kasi itapon yung mga kailangan itapon, tsaka yan, iayos yung mga dapat iayos. Kaya yan, iayos ko na siya. Pinili ko na sa dati yung iba. Ayan guys, meron pa ako isang box ng mineral. Nangihingi na ako ng ihapon. Isang box yung binigay sa akin. So, isa lang yung nabawas dyan. Iiwan ko yan dyan. Bahala sila kung anong gagawin nila dyan. Yung basura, kailangan iayos din yung basura. Ayan. Mag-ayos-ayos na ako. Inis ko na yan. Ito yung shower area. Ayos na rin yan. Ito rin, nilinis ko na rin yan. Guys, waiting na lang ako sa oras. Kung ano oras kami lipatin lahat. Hindi ko alam kung taxi kami tulad ng magpunta namin dito or nakabas kami. Para isang punta na lang sa amin. Ako sigurado kung iisa yung paglalagyan namin. Pero tingin ko naman isa lahat kami. Update ko kayo mamaya guys kung saan kami pupunta. Kung ano pa yung mangyayari. Kami. Hi guys. Lipat kami ng destinasyon kung saan kami maglulungga. 7 days pa daw. Ayan sila Kaya makasabay ko. Kita nyo sila. Umawag ako ng hagdan. Buti mo makatulog. Mamaya na ulit Ayan sila, makasama ko. Kaya dito, ayan, mga kapwa Pinoy yan. Mga Pilipino yan. Ng 7 days. Marami kaming ilipat ko. Labas na kami. Ang dami namin. Ayan sila Hi! Kaway-kaway! Video dapat nasa harap. Dapat nasa harap Kaway-kaway! Mga boys! Mga boys natin kaway-kaway naman dyan! Kapwa Pilipino mga yan iba. Social distance pa. Hanggang dito kailangan hiwa-hiwalay. Ito kami. Sige, amen. Many minutes later.
nào thấy em không lại luôn cuối nó sẽ đi là đụng lại luôn nó quay lại Ito, ang bago naming destinasyon. Kung nakikita nyo guys. Ayan. Ayan na, dyan kami. ở đây nó phải kia con ăn Ayan guys, oh, nakaabang na sila. Ayan oh, nakaabang na sila. đây là quay quay cậu cái chuyện xuống đấy thì Welcome daw sa amin. chỉ qua cái cả đi chỉ muốn Ano ba? Dito na kami sa aming bagong destinasyon. Hindi kami pare-parehas sa mga Pilipino. May Malay, may Indonesia, may Chinese din. Kaya, hindi yung nakalala guys. Hindi kami lahat Pilipino. Marami kami ano. Ayan ah. em đừng nghĩ đến cảm giác của vợ Okay, mamaya na. A few moments later. Okay guys, nandito na ako sa room ko, panibago kong room. Itutur ko kayo dito sa aking bagong destination na quarantine facilities. Ayan guys, ito yung aking lagay ng gamit. Ayan yung higaan ko. Yung mineral hot and cold. Ayan, may TV. Tapos, ayan, kupresto rin sila rito ng gamit. Ayan. Ito po yung aming CR. Yung CR nila, ito guys, so tingnan nyo. Oh, matik. Ayan. Okay, pasok tayo. Patay na natin. Okay. Ayan guys. Ito meron silang gamit dito na ganyan. Ayan. Sa loob ng 7 days guys, dito muna ako pansamantala. Kanina, pagpasok ko dito, hinahanap ko kung nasaan ang password ng wifi nila. Meron din sila rito. Kasi dun sa una kong destinasyon, pagpasok ko, matik na. Matik na. Yung sa room ko, yun na yun. Pipilitin mo na lang. Dito, hinahanap ko pa kanina kung nasaan yung password. Dahil hindi ko rin napanood. Basta pumasok na kami dito. Yung pala, ang password, nandito lang pala sa TV. Ayan. Ayan siya guys. So, hindi ko nakapakita sa inyo. Ayan, dito lang siya. Ano po ko nahanap kanina kung nasaan? Ayan guys. Hot and cold water. Meron na ako itong mineral. Hindi ko alam kung bakit bawas na ito isa. Bawas na ito isa eh. Pero okay lang yan. Siguro good for 7 days lang talaga siya. Kasi yung doon sa una ko, 2 box. Good for 14 days siya. Pero dahil malakas ako sa tubig, kinula. Hey guys, mamaya na lang ulit magpapalit na ako. Guys, ayan na yung aming lunch for the day. Ang style nito guys, nila dito guys, pag kumatok yung nagdadala ng pagkain, matik kunin mo na agad yung pagkain mo. Huwag ka na magkapetik-petik pa. Kaya pagkatok kanina, kinuha ko na agad. At gutom na rin ako. Sige guys, kain muna tayo 11:30 na. Gutom na ako. Parang nagbago dun sa itsura sa kinakain namin dun sa ano. Kaso, yung pinagkaiba naman is ang dami ng ulam. Iba, parang may sausage pa sila. Sausage or longganisa. Ayan. Ngayon. Sarap. Sarap na guys. Saka hindi stick yung chopstick namin. Ayan. Ang sarap guys, gutom na ako. Ay, napakagutom na gutom. Hindi na muna ako nagbihis. Hinihintay ko yung pagkain talaga. Kasi nga nagugutom na ako. Lahat kami as in, nagugutom na. And guys, tapos yung muna nakain ko. Balik ako kayo mamaya. Sa dinner naman. 5 hours later. Guys, narinig niyo ba yun? Sinasabi nila na kunin daw namin yung aming pagkain once na may kumatok sa pintuan namin, immediately. So, ibig sabihin, once na may kumatok, kailangan kunin agad.
Hindi na pwede magtagal. Ngayon, hihintay natin siya guys na kumatok. Pagkakatok niya, kukunin ko na ang itong pagkain. Tingnan natin yung pagkain natin sa labas. Ayan yung pagkain namin guys, yung dinner namin. Tingnan natin kung ano siya. Ang dami ng ulam. Ayan, guys, dito ang dami ulam naman dito. Dito busog na busog ka talaga eh. Ayan guys, mamaya. Kakainin ko yan mamaya pagka oras na ng kain. Kain na siguro ako kasi busog pa ako. Mamaya nakakain. Meanwhile. Okay guys, hindi na ako nakapag-video kanina nung kumakain ako. Kasi masyado nakakain ng marami. Pero kahit na paano naman, sarap naman yung pagkain nila. Yun nga lang, basta nangihibabaw sa akin yung antok. Dahil kung napapansin nyo, ang laki na ng eyebag ko. Ilang araw na ako hindi nakakatulog ng maayos. Dun pa lang sa kabilang quarantine kasi bilis ko lang namin. Tapos kanina, ngayon antok na ako bro, ginanlo na sa antok. Ali guys, nga pala, dun sa nangyari sa amin sa swab test. Yung nangyari sa amin dito is, ang swab test namin is sa lalamunan, laway, kumbaga laway yung kinuha sa amin, sa may lalamunan kami inotondas. Hindi naman siya ganun kasakit, medyo kinakalikot lang nila yung lalamunan mo, sinusunod lang nilang ganun. Medyo mapapaano ka lang ng konti, pero kaya naman. Yun lang guys, ganun lang kabilis. Wala namang kahirap-hirap yung swab test namin. Bali guys, ako ay naka-ready na sa pagtulog din. Pero nandito pa ako sa dito pa ako nakaupo pa ako. Ayan. Nakikita niyo nakaupo pa ako. Mamaya na ako tutulog eh. Ayos na ako ng higaan ko. Papababa lang muna ako ng kinain. Tapos guys, siguro guys, balikan ko kayo sa mga susunod kong video. Baka yun na yung after na lang namin, nitong ilang days namin dito. Ngayon guys, i-update ko na lang kayo at babalikan ko kayo ulit. Maraming salamat sa panonood guys. See you on my next video. Bye!